which is former Fort Saxonburg Hotel po. You know, everyone's excited. He is a Yo! Great day mga bossing at nandito tayo ngayon sa Clark at sasal tayo sa isang ride event na tawag ay tourism ride sa Clark City. So ayan mga bossing, mag-i-start na yung first leg ng 50 kilometers. So nag-ready na yung mga kasabay natin sa Kapadyak. So mamaya kita tayo, ikot tayo dito sa Clark. Kaya i-enjoy nyo lang po. Enjoy everyone! This is not a race, not a competition, but a fun ride, Papa Kurt. Still ride! Start na tayo, Hindi ma'am. po ito race. It's not a competition. Ayan. 5.5. Oh, hello everyone! Sabi muna yung iba kasi may 50K na dumiretso, okay? Isang minuto na lang. So mga bossing, tourism ride lang. So medyo chill ride lang yung yung takbuhan, yung pacing natin dito dahil may mga pit stop tayo para explore yung mga pwede nyo pasyalan dito sa Clark mga bossing. So ayan. Okay, tara. Kaliwa. Okay, so ito. Madami na kami. At first pit stop namin dito sa Royce Hotel mga bossing. Ayan, dito kami sa Royce. Unang pit stop, malapit lang. Stop lang ng passport. Wala bang ibigay dito? Yun. Kaya may stop na. Ilagay mo dito sa Dito na po. At yun na nga. Kapag may stop na tayo dito sa Royce. So check natin kung ano yung next stop natin mga bossing. Ito yung ruta natin. Medyo palusong pa ng konti. Medyo lugi nga. May pa yung mga ibang kasama. So may sumesenyas dito ang next stop. Maraming pondot. Maraming video. Tagakuha. Siyak Mural. So yung Siyak Mural, Manto. ayun nandun. Nandun mga bossing. Opo, lahat po. Ayan, Siyak Mural. Hey! Okay, so wala nakakaligaw bossing kada malapit na sa pit stop. So, meron tayong mga nakaabang na marshal para sabihin ko saan yung daan. Good morning! Ito na. Ayan, 5 stop na tayo ng Casino Plus. Thank you. Dito pa lang sa casino may pa-medal na, ayan oh. May pa-medal na kagad bossing. Ayos. Ayan, so dito sa pit stop meron silang parang refreshment. Pero mag-skip na tayo bossing para hindi masayang yung oras. Busog pa naman eh. So dito kami sa Dia Town nag next stop. Cafe Dia.
So doon may mga nag-stamp na doon. So, marami-rami pa yung pupuntahan namin mga bossing eh. Ito yung passport. So far, tatlo na yan. So may ilang pages pa ba? So kada isang page, 4. Ayan. Ayan. Ano ko po yun? Sorry. Sa next pit stop, sir. Ayan, may port stop na tayo. Tentado kami sa tubig. So yun, tapos na sa Dia Town. So stop, then mayroon silang pa Oreo. So saan kaya next stop natin mga bossing? So dito na pala tayo sa cream line. Yan. Ano kaya ang giveaway dito? May pa-ice cream kaya sila? Check natin mga bossing. Show, isang galon daw na ice cream. So ito, 5th stop. Pang-5 bossing, cream line. Yan. Dito muna tayo sa Getty. Medyo marami pa eh. Ito na pala, may stamp. Yun. 5th stamp, cream line. So, up to the next mga bossing. Para matapos kagad yung ride. Para malagi tayo makakita sa... Sila mag-edit yun eh. Tubig ng lang na, pre. Malalaki. Then dito, ito yung Depo Central. Yan. Dito yung next stamp natin. Ni Park. So yan. Dun sa tapat nung park zone, yung dating duty free nung araw. I think mga ano dito sa Depo. Mga home decors, home furnitures, ganun. Mga fixtures. Ayan, ito yung 6 stop. So 6 stop for the 6 stamp. Yun. Hindi ako ride. Napaka-chill lang ng ride kasi konting padjak mo. Nandun ka lang sa mga pit stop. Halos dikit-dikit lang mga bossing. So check na lang natin susunod kung saan. Yung mga cemetery ng mga K9 no? Good morning! Yan. So, maganda-ganda dito ah. Oh, bossing oh, nice. Ganda. Yun. Grabe ganda. Nice. Dapat mag-bike. Very nice. Ayan oh, parang hindi masarap mag-bike. Ano naman? Dinadaanan namin. Panalo. Wala dito. Okay.
papasok tayo ng bike lane. El Caballo. Yan. Ito yung mga restaurant dito sa ano. Mga masasarap na kainan dito sa Clark. Dito sa El Caballo. Haba. Alam ko na kung ba't kailangan ng passport. Oh. Bakit? Eh, pumunta tayo airport eh. Naku, saan kaya punta natin yan? Ito na yung sa taas, oh. Sa taas na kami, ano kami kanina eh. So dito pala next stop namin. Airport. Oh, kailangan na ilabas yung passport. Ito na. Napasok na kami. Ito nga bossing, oh, legit nga, oh. Clark Airport yan. Oh. Clark Airport, nakabike kami. Yes! Kaya kami, oh. Ayun. Stop na tayo ng passport. Passport Dito sa... Yan. Welcome. Thank you. Una kami pababa. Yun na yung solid na experience na makapagbisikleta sa airport. Madalang lang to. O ito bossy, papunta na tayo ng ano, dun sa Orange Bridge. Okay, thank you. So yun, pinaikot kami dito sa may ano, sa may SCTEX. Yan, so hindi pa kami dumiretso dun sa Orange Bridge. Medyo nagkaroon ng problem yung camera, pero ito yung iba, dun pa iikot sa may SCTEX. Good morning. Dito yung lane. Ayan o. Sacobia Orange Bridge. Ayan o. Orange Bridge. Panalo. At dito na nga yung next stop. Yun. Orange Bridge pit stop. So mukhang may ano, may Gatorade. Yun no. Kailangan namin pang lumusong, tapos pabalik. Pagdating namin tong pader. Ayun, pababa, bossing. So ito yung pababa, ito may mga bucket na. Papalaban na naman ng tito ninyo. Yan. Tingin natin sa 1212. Baka usad. Ay, Diyos ko po. Tayat. Ito yung nakit natin, bossing ngayon. Lumusong tayo doon, yung nakit dito, U-turn, lusong, akit ulit doon. Pagod. Ay sila oh, mga kasama natin. Ayun, papunta na to ng ano, ng Banban Bridge. So nakamount lang muna yung ano, ang camera, bossing. Lusong to eh. Kailangan mo magdalawang kamay sa handlebar. Ayan. Thank you. Thank you. Naman. Ahon ulit. Dadaan-daanin na lang natin. Konting naman.
konting marami. Let's go, Lusong! Tapos sila naman yung kapyan. Lang talaga. Maganda mag-try nyo rin dito sa may ano, sa may Sacobia Bridge na dito sa mga sa papuntang Bamban. Oh, panalo dito, bossing. Yung ahon, hindi naman siya ganun katarik. Kaya-kaya to ng mga beginner. Konti na lang yung ahon, bossing. Sayang yung medal. Pag hindi pa natin tinuloy. Sayang ang medal. Ayun na. Good stop. Patatak tayo, patatak. Unlock na, Sacobia Iconic Bridge. Ayan. Alright, palabas na. Palabas na ulit ng ano ng dito sa Sacobia. Thank you. Ano? Mga pinakakarya ng kotse. So dito sa Speedway mga bossing. Dito madalas ganapin yung mga car race. Tinda ng bike ko. Kaya rito, yung sasadsad tayo. Thank you. Ba't malamig yun? Speedway. Ito. Papa-experience sa amin yung race track. Dito sa Speedway. Yan. Ayos. Tandaanin natin, boss. Yun o. Manalo. So tayo sa kabila, bossing. Pero bago tayo makapunta doon, ikot na tayo doon. Paikot doon. So tingin ko kasama nga nung part ng 50 kilometers yung distance nitong nung racetrack. Kaya kami inalaw dito. So panalo experience. So akalain mo bisikleta sa loob ng sa loob ng speedway ng mga kumakarerang kotse, panalo. Nice one. Ayun o, nandun yung stadium nila. Yun na yung mga inikot namin. So ikot pa papunta doon. Go! Speedway. So proceed na tayo sa next stop. Nagustuhan nila yung experience sa Speedway. Ito kasi yung kalsada parang kumakapit yung bumangking. Panalo. Ito yung dati. Naalala nyo yung Expo Philippines. Pinagawa ni President Fidel D. Ramos. Villages. Ito amin next stop. Yan. So magpapa-stop. Okay, pagkain.
sir. Hindi ko. Ako maniniwala doon. Kahit gaano kalaki yung takot mo. Ito na. Next stop namin, bossing, Aqua Planet. Papapasok tayo ngayon. Nakita ang Aqua Planet. Yan. Matapakan. Yun. Thank you. So dito nga yung sumunod na stop namin, bossing, Aqua Planet. Then after my stop, go na ulit sa susunod na stopover. Safari ang next stop natin sa Aqua Planet. Marami pa. May isang page pa. Ito, wala kayo dito dyan. Ayan. Labang inihaw na bibe. Yun. Tapos na lang. So balik lang. So kami ngayon dito sa bike din na to, boss. Ang ganda. Nice one. So yun. Dito kami sa Midori. I-stop na natin. Hi sir, good morning. Hi, good morning. Sir, water po. Thank you. Thank you po. Sige po. Eto. Port to the last. Midori. Midori. Last 3 stop boating. Dalawang stop over. Saka for the finish. So malapit na. Konti na lang. Tara. Han, Casino Resort. So dito na yung ano. Isa pang stop over. Yo. May stop na tayo doon. Ayun. So, Philinvest Mimosa, then sa finish line. Yan. Last final stop. Philinvest Mimosa, bossing. So, sabi na lang natin kung saan tayo pwede mag-stop. Tara. So, balik na tayo kung saan tayo nag-umpisa. Isa na lang, oh. Tara. Tapos, finish line. Congrats. Congrats, congrats. Congrats. Yo, final stop, bossy. Nagdalo. Panalo. Panalo. Pabling-bling pa yung medal, oh. May ikot. Thank you. Oh, yun o. Panalo ha. Ayan, naulan na o. Sakto. So, since naulan na mga bossing, dito na natin tatapusin ang ating video. So, hanggang sa muli. At sana nagustuhan nyo ang ating ride for today. Ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na lagi nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kids, bye-bye. Bossing, shoutout ka muna. Shoutout sa biking nomad. Biking. Thank you. Shoutout kay nanay ko. Kasama mo yung mother mo? Ayun, nandun si mami. Nag-ride din. Magaling ko daw eh. Nice one. Thank you, thank you.